Farewell discourse. Jesus tells his disciples to get out of their isolation, go forth and bear forth. In this Eucharist, we celebrate the mystery of Christ's love, because God has loved us first and has sent his Son for love of us. May we remain in that love and love others in return. Brethren, let us acknowledge our sins and so prepare ourselves to celebrate the sacred mysteries. Have mercy on us, O Lord. For as we have sinned against you, show us, O Lord, your mercy. And grant us your salvation. Almighty God, have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting life. Amen. Glory to God in the highest.
speaking in honor of the recent Lord, and God, what we believe in remembrance, we may always hold to Him what we do. Through our Lord Jesus Christ, His Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. I reading from the Acts of the Apostles. When Peter entered Cornelius, met him, and falling at his feet, paid him homage. Peter, however, raised him up, saying, "Get up, I myself am also a human being." Then Peter proceeded to speak and said, "In truth, I see that God shows no partiality. Rather, in every nation, whoever hears Him and acts uprightly is acceptable to Him." While Peter was still speaking these things, the Holy Spirit fell upon all who were listening to the word. The circumcised believers who had accompanied Peter for they could hear speaking in tongues and glorifying God. Then Peter responded, "Can anyone hold the water for baptizing these people who have received the Holy Spirit even as we have?" He ordered them to be baptized in the name of Jesus Christ. The word of the Lord. Thanks to God. The Lord has revealed to the nations His saving power. The Lord has from the first letter of St. John. Beloved, let us love one another, because love is the
everyone who loves is begotten by God and knows God. Whoever is without love does not know God, for God is love. In this way, the love of God was revealed to us. God sent His only Son into the world so that we might have life through Him. And this is love. Not that we have loved God, but that He loved us and sent His Son as expiation for our sins. The word of the Lord. Pagsunod
Pinagalaan tayo ng mga kapagawa ng sino mga Lord. Sumusunod sa aking mga puros ay nangyayari sa aking pag-ibig. At ang utos na ibigay ni Jesus ay walang iba kundi ang utos ng pag-ibig. So, yung malaking kaugnayan na utos ng Diyos at ang pananatili sa pag-ibig. Ang utos na umibig. Kung nakarami po ko, binigyan natin ang pansin na matutunan natin sa pamamagitan po ng pagkasak na nakita natin kay Jane Loso. Ngayon po naman, hayaan natin na pag-inigilayan natin ang tungkol sa pag-ibig at sa utos ng Diyos. Nais namin ibigyan ito ng pag-inigilay sa kalimbas din naman nakaranasan natin yung pumulapan ni Manny Pacquiao at ni Mayweather at nawaway magabayan tayo na mahinilihan at mahinilihan ang utos ng pag-ibig. Yung isa nakatatawa, yung isa medyo may sakit na maramdaman tayo sa mga mas malalo na ako na ibigay sa atin. Di una, nakita ko namin sila kalipas na laban ni Manny at ni Mayweather ay nakita ko namin na wala nang ginawa si Mayweather kundi ang tumakbo ng tumakbo. So tayo po yung namin na Diyos na ako na huwag namin takuhan. Huwag namin takuhan ng mga pagkataon na tayo ay magmahayaw ng pagmamahal. Huwag namin takuhan ng aming mga responsibilidad. Huwag namin takuhan ang pagkataon na tayo ay magmahal sa ating kapwa. Huwag namin na hindi tayo makapagbigay ng pagmamahal sa iba. Bakit ba tayo kumisan natatago? Ba't ba namin pinatakuan kumisan yung pamamaraan na makatulong tayo sa ating kapwa? Kasi kumisan tayo siguro sa nabibigyan lang tayo. Ayaw namin na magpahayag ng pag-ibig kasi ito ay hinihingi sa atin ng pag-ibos. Pero yung hamon yung binibigay ko sa atin ni sa tulong ko na yung pinapahayag ko ni Pope Francis na hindi yung hindi pwede kung talaga kayo nagmamahal hindi pwede hindi ka makialam kasi nagmamahal ka eh. Lalo na ngayon, ngayon pa na ako ito, yung mga pakulong hamon na ibigay ko sa atin ngayon, ano, pinagkakaralan tayo ni Pope Francis na ano, yung problem of indifference. Huwag kang makikalala. Pero yung hamon na ibigay sa atin ng mga kapatid, kung ikaw ay talagang nagmamahal, hindi pwede papayaan mo lamang ang iyong minamahal. Hindi pwede na iwanan mo lamang ang iyong minamahal. Kasi nagmamahal ko eh. Hindi mo pwede sabihin na okay, mahala ko sa buhay ko, mahala ko masira ng buhay ko. Hindi ko naman buhay yan. Okay, kung hindi ka nagmamahal, pero hindi ko pwede na hindi ka
ginawa ang Diyos para gumawa ka ng paraan na mailigtas mo ang iyong minamahal. So, hindi mo pwede natin takuan yung mga pagkakataon na tayo ay gumawa ng ikabubuti ng ating kapwa. Hindi mo pwede na hindi natin tugunan ang utos ng pag-ibig kung talagang maramdaman natin na ang itong tao nito ay minamahal ko. Pero bakit ang pag-ibig pinapakuhan natin yung ating mga kasi yung komisya na kaya ng iba, ay, bakit pa ba nagpapakabuti? Bakit pa ba umiiwan sa gumawa ng kasalanan? Bakit pa ba gumagawa ng awa-awa? Ay, komisya na kasi sinasabi na rin na, ay, kaya ako tumulong sa aking kapwa, ay, para ako ibigin ng aming kapwa, para ako ibigin ng Diyos. Mali po. Hindi mo tayo tumutulong sa ibang tao o hindi mo tayo gumagawa na kasama sapagkat gusto natin bilhin ang pag-ibig ng Diyos. Hindi mo namin kaya bilhin ang pag-ibig ng Diyos. Kaya mo sa kasi mahal pala ako ng Diyos. Kaya ako gumagawa ng tamang gawa kasi mahal ako ng Diyos. Kaya ako gumagawa ng mga bagay nito kasi mahal ako ng Diyos. Ganun pala yung gumawa ng Diyos. Hindi mo kaya sa kanilang ikot ang din umahal umaapaw, siksik, bigbig. Kaya, ako yung tutulong sa aking kapwa na naramdaman ako na mahal ako ng Diyos. Yun ang starting point natin. Kaya ang ginagawa ko ng mga bagay na ito, kaya hindi ko pa lang kasi na ako rin ay magpahalag ng pagmamahal sa kapwa ko at sa Diyos. Sapagkat doon ko may papakita kung gaano ako kamahal ng Diyos. Yun din yung pala yung pundasyon na ipinangalan ko ni Pope Francis sa kanyang apostolic exhortation ng Evangelii Gaudium. Na ano? Yung kagalakan ng Ebanghelyo. The joy of the gospel. Ano yung na ikaw ay mahal ng Diyos. Kaya, kung talagang ikaw ay mahal ng Diyos at talagang gawal mong mahal ng Diyos, hindi ko pwede isa sa balang labi mo na ang pagpapataon na ikaw rin ay maging tanda ng pagmamahal para sa iba. Hindi mo natutuwan yung mga responsibilidad mo at ang mga gawain na pwede kang magpahayag ng pagmamahal sa iba. Kaya kung may magagawa ka mabuti, gawin mo lang yun. Bakit? Kasi gano'n yung pag-ibig ng Diyos. Nakakaawa. Nakakaawa. Nakakaawa sa kadakilaan ng pagmamahal ng Diyos. Sino mo yung una? Pangalawa,
Sabi na ako natin ng pangalawa, medyo mayroong amo na ibinibigay. Kasi ito po ay uminsan eh, bagaman ang uminsan na dumulog ng sakit, pero kailangan natin malapit. At kailangan natin ipakita na tayo lumalago sa pagmamahal ng Diyos. Para malunawa natin ang utos na magmahalan tayo tulad ng pagmamahal ko sa inyo. Ano yung pangalawa? Yung magmahalin si Sir ang ibang tao gawa ng ating kahinaan at kabiguan. Pag natin si Sir ang ibang tao, tayo man ay nabigo. Kung tayo hindi mo pwede sabihin natin na natalo ako kasi wala nang ginawa si Mayweather kasi tumakbo na tumakbo. Sabi na rin, pag hindi mo hinako. Pero, joke pa sa ito, anong sinilala? Huwag natin sisihin ang ibang tao sa ating kapiguan. Anong kinakailangan natin? Harapin natin ang ating pagkakataon. Masakit ako eh. Natalo ko kasi kulang ako sa purpose. Bahagi yun ako sa nakita ko natin. Di ba sa Bible, umayari ko sa pawasan. Nakakalimit ka na wala nang ginawa sa ato kundi palagi kang paalala sa iyo yung iyong kamalian. Yung nakaranas ko. Yung naranasan na yung matagalang nangyari. Na wala nang ginawa kundi paulit-ulit na sinasabi. Hindi tayo mulat. Hindi kaya sumisisi mo yung kapatid ko kaya hindi ka ikaw ay kalungin sa divorce mo. Hindi. Ano yung hapang ibigin kayo sa akin ng buhay ka pa? Harapin mo ang katotohanan. Sagagat ang tunay na umihiling ay tapat sa katotohanan. At mula doon, ano gagawin mo? Bumangon ka. Bumangon ka. At harapin mo ang iyong nakikang pagkulungan. Bakit? Sa pagkakit hindi nagpapago ang Diyos, hindi nagpapago ang pagmamahal ng Diyos sa gitna ng ating kahinaan, sa gitna ng ating kaulaman, sa gitna ng ating kasalanan. Siguro, bakit ako natin? Kasi ang alam hindi pa kapag tayo ay nagkasala. Hindi na tayo mahal ng Diyos. Hindi ho. Mahal pa rin tayo ng Diyos. Pero sa atin ang Diyos, bakit natin hindi na tanggap yung biyaya ng Diyos? Kasi kapag tayo nagkasala, ang ginagawa natin. Hindi natin tinatanggap yung ating pagkakasala. Ayaw natin umawag sa ating pagkakasala. Kung isa natin ang ginagawa, gawa ng pagkakasala natin na nagpili tayo sa ating pagkakasala, gumagawa tayo ng pader para hindi tayo mauro ng biyaya ng Diyos. Ano pinakita natin? Humingi tayo ng tawad. Harapin natin yung ating pagkakasala at hindi natin yung kanyang mahilang awa. Kaya ako, sa darating November, ikagalala ko at sa pupapa yung taon na ito, mula November ng taon na ito, 2015 hanggang 2016, bilang taon ng Bulacan Center, 8 hanggang November, 2016 ang taon na ito bilang taon ng awa ng Diyos. Bakit? Ano sa tuloy ko, Francis? Kasi tayo na ay nangailangan ng awa ng Diyos. Tayo na ay nangailangan ng kanyang pagpapala. Sabagat tayo na ay mga makasalanan. At makita mo tayo, yung dakilang biyaya ay hindi bigay ng buong may kapal sa gilna
ng ating pagkakasama na siya ay handa magpatawad at magbigay ng kanyang biyaya. Kaya po ito yung ano ang ibibigay sa ating buhay kapag harapin natin ang natutuhan. Iwasan natin ang sisya at anunin natin ang Diyos sa kanyang pagmamahal ay hindi magbabago sa patuloy ng pagmamahal sa bawat isa sa atin. At handa na tayong tulungan upang pagbago tayo sa ating pagpatigo at kalimahan. So ito ang dalawa ko. Una, huwag natin kalimutan, huwag tayong kaunan ako sa mga pagkakaroon na pwede natin mahayag ang pag-ibig ng Diyos. Pangalawa, kalimutan natin ang sisihan. Tignan natin, higit sa lahat, ang awa ng Diyos na hanggang tumulong sa atin upang makapagawa tayo sa atin. Na iaalam sa inyo
Papa ng Pagbig mo? Ang Diyos ang nagkakaroon sa simbahan ng mga kabataan upang ilalarap sa uli sa kanyang gawain. Manalangin tayo, mga kapatid, upang pagpalain ang pag-aayon sa hindi ng aming mga kabataan na nais na maging pinkod. Diyos ng kawalangitan, ipinangitan ang inyong Thank you.
Minamahal sa tulad ng aking mga bagong panlalagpasan na kamahalan, si Miguel at Cristal. Salamat po. Ngayon naman po ay natawagan po ang lahat ng mga nanais na sariwa ng pinapapaho bilang malikod ng nambala. Ang buong bayan ng Diyos ay lalagap sa iyong masyang pinipagpipayo, ang iyong pagkilingkod pa.